Good morning mga kabangbang. It's quarter to 11. We have a shoot for a commercial. Wow, Facebook commercial. 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, go! Pag na... Yeah, I'm ready to go na. This is my attire. This is my stuff. And nanay, what can you say with your baby that is a nanay already? Ngayon man? Dali na lang. Ay, dali na lang. Grabe. Okay, dali na lang kita. Ang call time, 30 minutes to go. Yes, touchdown at 11:49. 11:49. And oh, look. This is what I like. Sana nabilihin before I bought my bao. We are here at Abraham's. And we still have time for our makeover. So, let's do some makeup muna. Siya na. I'm not sure if siya gidman. Okay? Makalabay siya. Pops, is that you? Ay, joke! Sino to? I'm not sure if si Papa Andoy man to. Bala na da. Sagid man to? Never mind. Nakakahiya. Kung sino man yon. Hi there. Hello po. Umalis siya. So therefore, I conclude hindi siya si Papa Andoy. And now, I don't know where Papa Andoy is. I got my palette. Lagay tayo ng eyeshadow. Konting shadow lang para mag-glow up yung ating mata. There you go. Amo na ang tuod niya, Papa Andoy. Dali lang, git. Masubsub to sa aton nga mask. Tapos, masulod to dito. At least nakita ko giman siya 1 minute to go before the actual call time. I mean, call time na subongan ang ako ng mga gamit. Wait lang it. Sala pa more! Hi! Hello! Morning! Ma-photo taking ta. Ma-photo taking ta. Natauntang magic ni Papa Andoy. So that's the gate of CPU. Ari siya, oh. No! CPU na. That's going to Haro Plaza. And dili lang yun siya ingon. Yeah, Abraham's. Yay! And Ari akon bata. Bata ko naman eh. Nag-assume ako. Hi, Nathan! Yan, si Ate Ruby. Hindi ka magkita, siya magkita. Sadyahon ka lang yan. Doon ang pangambang. Ay, hindi pagtason mo ko tapos sadyahon ka na eh. Hindi ko yan. Sino ang ginaano niyo eh? Ako? One, two, three, go! Pag naririnig mo to, nasa kabilang banda kami ng hinahanap mo. Pamparampampam, pamparampampam. Sumabay lang sa bayo, sarap sa pakiramdam. Pamparampampam. Gawa namin ito habang bilog din ang buhay. Sumabay lang sa bayo, sarap sa pakiramdam. Pamparampampam, pamparampampam. Kapag naririnig mo to, yun ang hinahanap mo. Ari na ko! Yeah! Sino ni? Sino? Si Mama! Si Mama! Siya magpasagot. Siya magpasagot, Pap. Ibalik ko na lang ni Sakon. Sinapupunan.
done with my part and it's Father's time. Papa? Yan yung husband ko, di ba? What's your name, gid gani, sir? Chris. Tag ato si Nathan. How's your experience with me? Kulba man si Manang? Kulba ka man kay Manang? Hindi man. Very good. Buot si Manang, no? Katuwa-tuwa siya magambal nga buot ako. Hala, very bad. Anyway, ginutom ako. So, ang ini nga bilin nga food. Kanuna na ini ni Manang iban nga bilin ha. This is honey glaze garlic Chinese style. Ang namin sila chicken kay biskan usually di ba pag naka-glaze siya mahumoy pero ini crunchy. Di ba? Can you hear it? Nakibuto ka ginay wala na expecting nga may crunchiness siya. May crunchiness siya. May crunchiness siya. Yay! Mga kabang-bangit sa rap. And thank you so much, Papa Andoy. Against the light kita. Kasana siya magtango. Gani. Thank you so much. Subscribe to his channel. And ang schedule gani sa ating radio station is everywhere. Barangay FM 93.5. Ang programa ko is Barangay Real Talk. Monday to Friday every 9 p.m. Naamugay ning tsura sa ato itong video. Kang una and of course, Nathan. Hey mga kabang-bang! Nandito na ang ating advertisement. It's now posted. And let's watch it together. Ma, pila gani ang 9 times 9? Wow, anak. Kapilatan ang pituluan sina. Ngamot yun rin na. Ay, naku nga bata ka. Abi, magpanyapon ka na lang anay. Kikagina ka pa na nagasapat sa imo ng ngamot yun. Ay, si mama. Number 1 gid nga suplada. Siya gid ang ring na sa stress. Balan ko nga labing niya gid ko gapon. Di ba na pa? Natungtupan mo naman si mama mo. Ako na ta. Iiyak na si Mama! Please like their Facebook page. Yan. Like natin. And of course, share our video. And syempre, don't forget to kadto ka mo sa Abraham's Chicken. Kag mag-try sa ilang Kapilatan ang pituluan sina. Mano ka na try sa ilang mga food dito. Kanamit. Nagita-nagina mo pa na natapos ang imong ngamot yun ay na. I love his voice. Tapos, alagaan niya pa kami ni Papa. Gani, Ang sadya ni kay ang ulo niya sa akon. Tigin scare ko siya ng a little bit lang naman. Pero pag record nila, wala na ako na di sa ilaw ko. Oh. Hindi ko na alam kung paano ko siya i-share. Wait lang yun. Madrama ako na. See you. Yay! Yes naman! Babalik tayo ngayon sa Abrams dahil kailangan nating bumawi sa ating dance. Pamparampampam. Alright, let's go! 1, 2, 3, go! Pag naririnig mo to, nasa kabilang banda kami ng hinahanap mo. Pamparampampam, pamparampampam. Sumabay lang sabay, sarap sa pakiramdam. Ayaw kayo nakahapit ka mo sa akong nga channel. Kung bago pa lang ka mo diri, pinduta ang subscribe button, pati ka ang lingganay, kag hindi pagkalimtin. Rubeinspired!